Hello guys, welcome back po ulit sa ating panibagong video. And for today's video ay may isi-share po ako sa inyong panibagong app na kung saan ay kumita po ako ng 200 pesos direct sa aking Gcash. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. At ipapakita ko po sa inyo ito, paano ko ito nakuha, step by step. Pero bago po tayo magsimula, kagaya ng dati, piliin lang po natin ang mga mananalo sa ating free load giveaways. Yan po yung latest video natin. Ilagay lang po natin ang URL dito. Yung mystery keyword. Hashtag Matthew TV PH. Get YouTube comments. Base po dito, mayroong 52 na qualified comments. So, para sa ating first winner. Congrats sa iyo, Felix Lawrence Bruce. Ikaw ang ating first lucky winner. Para sa ating second lucky winner. Congrats sa iyo, Mumi Landayan. Ikaw ang ating second lucky winner. Para po sa ating third lucky winner. Congrats sa iyo, Solid 123. Ikaw po ang ating third lucky winner. Congrats po sa inyo. And para naman po sa susunod nating keyword, ang tanging i-comment nyo lamang po ay hashtag giveaways para makasali. At pipiliin po ulit natin ang mga mananalo sa susunod na video. At kung bago naman po kayo sa channel na to, don't forget to subscribe and hit nyo lang po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na maaari nating pagkuhanan ng libreng load or libreng cash direct sa COINS.PH natin or sa Gcash or libreng bitcoins. At ang app po na tinutukoy ko ngayon ay parang si Buzzbreak lang po siya na super legit at paying po talaga. At ngayon guys, ang app na tinutukoy ko ay si Milieu na kung saan nakapag-withdraw nga ako ng 200 pesos dito. Ayan siya guys, kung mapapansin ninyo, ang balance ko ay 1,124 na lamang. Ito guys, parang Buzzbreak lang siya na makakapag-cash out ka direct sa Gcash mo or sa PayPal mo. And ito yung mga pwede nating makuha guys. 200 SM gift pass, 11,500 points ang kailangan, Maxis, Pure Gold, Gcash, and ito yung niredeem ko guys. Ang kailangan nyo lamang mag-ipon ng 11,500 points para makapag-redeem. Na which is madali lang naman siyang makuha guys. Basta araw-araw sumagot lamang kayo ng mga survey. And kung mapapansin nyo guys, ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, final ko ang withdrawal ko, July 26 pa. Ayan yung email sa akin. And ngayon nga guys, na-receive ko na siya nung July 29 lang. Naka-receive ulit ako ng email. Ito siya guys, papakita ko sa inyo. Punta tayo sa Gmail ko. Ayun siya guys, naka-receive na ako ng email na receive ko na daw ang gift ko. And ngayon guys, ganito yung step niya guys kapag magwi-withdraw kayo para ma-receive nyo siya. Ayan guys, makakakita kayo ng link. Click nyo lamang iyon. Ayan guys, tapos lalabas ito guys. Ngayon guys, pili kayo. Saan nyo ba gustong ma-receive ang email ninyo? Ang gift ninyo, ang 200 na kinash out ninyo. Sa PayPal ba? Or sa mobile number pa? Dito tayo sa mobile number guys, direct sa Gcash natin. Proceed lamang natin. And ayun nga guys, ayun yung gift code natin, 200 pesos. Ito yung code. So, isave lamang natin yung code. Para ma-process na natin ito sa Gcash natin. Ayun guys, kung magre-request kayo ng top up, click nyo lamang iyon, tapos enter nyo ang gift code. Tapos within a few minutes, papasok na daw ito. So, click natin yun guys. Ayun, ilagay lang natin dito yung code.
Ayan, tapos ilagay natin dito guys yung phone number kung saan natin gustong ma-receive yung gift natin. Siyempre ilalagay natin yung Gcash mobile number natin. Tapos guys, ilagay nyo lamang ang email address nyo dito. Sagutin lang ang CAPTCHA. Verify. Tapos i-click lang natin itong redeem. And ayun nga guys, your 200 pesos Gcash redemption is successful. Please expect this to reflect in your Gcash account after a few minutes. So, na-receive na daw natin ito guys. Ayun guys, naka-receive na ako ng text. You have received 200 pesos of Gcash. Tingnan natin siya. Ayun guys, ayun nga siya. So, legit at paying nga ang app na ito. Na-receive ko na siya kaagad. So, ngayon guys, punta naman tayo sa app kung paano ba kumita dito. Dito guys, kikita kayo sa pagsagot lamang ng mga simpleng survey. Yes guys, survey lamang na halos wala namang kakwenta-kwenta. So ipapakita ko sa inyo guys kung paano. Ayan guys. Proceed lamang natin. Yan guys, ganyan lang ang mga tanong dito. Ayan guys, naka-receive na naman ako ng email. Live ito guys. Nare-receive natin siya. Ganun siya ka-legit. Parang si Buzzbreak lang guys. Legit and paying. Ayan guys, sagot-sagot lamang kayo. Hula-hula. Magkakaroon kayo ng points. Ganun lamang siya guys, parang Buzzbreak lang. Make sure lamang guys na everyday sasagot kayo ng survey. Kasi everyday naman ang survey dito. At dito guys, kapag nag-register kayo, sumagot kayo ng 7 surveys para ma-receive nyo ang 500 points ninyo. Ayan guys, tapos na siya. Click lamang natin ng continue. Ayan, naka-receive tayo ng 396 points guys. Doon, I'm sorry, naka-receive tayo ng points, nadagdagan na siya. Ayun. And dito guys, kung magta-top up kayo, dito lang, click nyo lamang yan, halimbawa ito. Ayan guys, i-claim nyo lamang siya. Mag-ipon lamang kayo ng sapat na points. Back natin siya. Ngayon guys, punta tayo dito. Dito nyo naman makikita guys, ang referral code ninyo. Ayan guys, i-enter nyo lamang ang referral code ko. Makaka-receive ka agad kayo ng 500 points after nyo makomplete ang 7 surveys. And kung mapapansin nyo guys, ang referrals ko ay 6 lamang. Yes guys, 6 lang ang referral ko. So naipon ko ang 11,500 points sa sariling sikap ko lang din sa survey. So kayang-kaya nyo rin ito guys. So i-back natin guys. Ayan guys, yung mga pwede nyong makuha, 300 pesos load, 500, 500 Gcash, Pure Gold, SM Gift Pass, Maxis, Grab, ganyan lamang siya guys. And kung magla-log out tayo guys, paano ba mag-sign out? Sign in dito. Ayan guys, mag-sign in lang kayo using your Facebook or email. Kung mag-create account naman kayo guys, ayan, ganyan lamang siya. Maglagay lang kayo ng pangalan. Tapos proceed nyo lamang. Yan guys, yun lamang. And sana guys may natutunan kayo and sana kumita din kayo dito kagaya ko. So bago po tayo tuluyang matapos, shout out po muna tayo kila Junels Morzan, Bolis Life, Ashley, Hansel PH, Ron Barnizo, Keme, sa aking kaibigan na malaki na itulong sa akin, si Miss Mayrose Makatangay. Ayan sila guys, subscribe na kayo sa kanila guys, and sure ako, isa-subscribe back din nila kayo. At sa mga may channel po dyan na gusto pa promote, comment lang po kayo sa ibaba. At masaya po akong i-shoutout yan sa next video natin. At sa mga gusto naman pong magpa-shoutout, comment lang din po kayo sa baba, and makakaasa po kayo. So once again po, sana may natutunan kayo sa video natin for today. Thanks for watching po. This is Matthew TV. Mabuhay po kayong lahat.